Mga boss, bali ito yung next project natin na Kawasaki HD3. Gagawin natin siyang puti gray. Tapos lalagyan natin design ng Jordan logo. Yung ibang part, papakaroon natin yung gitna ng makina, head, swing arm, elbow, tapos yung butterfly. Yung taas, silipin na natin, oh. Yeah. Medyo paayakan itong tangka nito. Papalitan na din natin siya ng gold bolts, kadena, disc brake na sa harap. Tapos, tambutso sana kung may makakuha tayo, mas maganda yung original. Makinis. Para naman palong-palo si Lodi. So yun, pasubscribe na lang sa YouTube mga boss. Tiradang Junior. Salamat. Bakbakan.
Tapos nga lang natin baklasin, medyo inabot na tayo ng hapon dito. Yan, gawa ng ibang tornilyo, medyo bilog na kinain pa ng kalawang yung iba. So, abangan nyo na lang sa next video ko na upload sa part 2 nito. Yung pagdadala ko ng pyesa sa chrome dazzler, pagpipintura at pag-design. So, salamat mga boss. Don't forget subscribe. Piradang Junior.